welcome back to my channel. This is Eunice, another video at another discovery na naman po tayo mga momster, momshies and ladies out there. I wanna go straight to the topic, no? Kung napapansin nyo lang naman, yung aking mga hair strands, bati-bati sila. In good terms, kumbaga, yung aking mga hair strands sa isa't isa. Meron pa rin ako mga konting tutsyang, but mas kalmado sila at di sila masyadong galit. No, I have recently discovered these products para sa aking hair at tuwang-tuwa nga ako mga moms, no? These products won't break the bank. Gusto niyo yan? Gusto niyo yung mga gano'n, yung mga tipid-tipid pero effect na effect. Actually, yung hair ko isa sa mga list na pinapansin ko talaga sa buhay ko. Nung naging nanay na ako, no, talagang laging on the go, labas na lang ako. Pero kapag may mga meetings ako, kapag may work ako, I need to look decent. I have to look presentable sa harap ng client, sa harap ng ibang tao. Struggle talaga yung pag-aayos ng buhok. Kailangan plansyahin ko ng bongga, i-blow dry ko ng bongga. So, I use heat sa aking hair. Hindi ko kasi matitame yung aking frizzy, dull hair at yung mga tangles without using any heat. Alam naman natin na yung paggamit parate ng heat sa buhok natin, nakaka-damage talaga. Isa na rin kung ba't ako gumawa ng ganitong video because it's my birth month. Yay! Walang nagtanong. Diba, syempre pag birthday ka, gusto mo, new look ka, bagong tabas, bagong kulay, ganyan. Ako medyo gusto ko rin yung ganon. Pero syempre, nandito tayo sa bahay, hindi tayo makakapagpasalon. At saka maiisip mo pa bang magpasalon sa sitwasyon natin ngayon. Tingnan lang muna tayo sa bahay kung wala talagang super duper importante na pupuntahan. And let's continue to pray for our nation. Masaya ako na i-share to sa inyo itong product na to. Kasi pag ginamit mo siya, effective siya. Tangle-free, hindi siya ganun kasabog. Mas malambot siya. Diba? Kahit hindi mo nga suklayin, para ka nang nagsuklay. Ganun yung pakiramdam niya. Yung hair ko po ay straight siya, pero hindi siya super straight. Hindi din siya super duper bagsak. Kasi nga, na-treat na to Marami nang pinagdaanan yung buhok ko. Na-bleach na siya, nakulayan na siya ilang beses. Na-try ko na rin before magpa-rebond. Na-try ko na rin before magpa-relax. So, ang dami ko nang ginawa sa hair ko. Kaya feeling ko na-damage talaga siya ng bongga. Nasa bahay lang naman ako. Naisip ko na gumamit ng mga products na pwedeng gamitin sa bahay lang. So, mga moms, sir, yung mga products na ginagamit ko ngayon na less than 100 pesos ay from Hairfix or Livestrong Hairfix. So, ano ba itong Hairfix? Hairfix offers different kinds of hair essentials. So, meron silang hair colors, meron din silang products if you want to style your hair, and also they have hair treatments na ito yung mga favorite ko talaga, yung mga pa-treatment. Okay, saan ko ba uumpisahan? Okay, sige, ito na lang muna. I have Hairfix Curling Styling Milk. This one is enriched with keratin and coconut oil. So, you can use this kapag nagsastyle ka ng hair. Para siyang hair lotion. Ganon. This one is 67 pesos only. Mura lang siya. Tsaka, marami-rami siya. Maramihang gamit na rin naman to. This one naman is enriched with keratin and macadamia oil. This is for long-lasting hold. Like, kunwari, nag-curl ka or nag-style ka ng hair mo. Okay itong gamitin ako. Perfect to sa asawa ko kasi nag-spray nito asawa ko. Yan ay 67 pesos only. Ipapakita ko naman sa inyo ngayon. Eto. Keratin Protein Conditioner and Shampoo. Yes, shampoo enriched with soy protein extract. So, mga damaged hair kagaya ko, you guys can use this one. They have shampoo and conditioner. So, eto naman, 79 pesos lang each. 79. Sulit! Gusto ko dito kasi meron siyang cover na ganyan. So, kahit naka-sachet siya, at least. Naman, punta naman tayo sa pagkulay-kulay ng hair. So, yung hair color, hindi ko mapapakita sa inyo ngayon, guys, kasi naitapon na namin siya. Dahil nga, kinukulit kasi ni Kachiyuni ng aking baby, baka matikman niya, no? Mag-i-insert na lang ako ng clip kasi ginamit nga namin siya nung time na kinulayan ko yung mom ko at saka yung sister ko. So, naging bonding moment na nga rin talaga namin to ng aking mommy at ng aking sister ngayong quarantine. Kung nagustuhan naman nila yung outcome, papakita ko na lang din. Just like any other hair color na mabibili natin sa drugstore. Madali lang din talaga siyang gamitin. Tsaka what I like about it, kompleto siya sa loob. Meron na siyang
mixing tray, meron na siyang shower cup, meron na siyang hair conditioner. So, medyo kumpleto na rin siya sa loob. Kailangan mo na lang ng suklay sa pagkulay ng hair. And maganda din naman yung color. It's golden brown. Katuwa dito, guys, buy one, take one siya. So, gaya ng sinabi ko, diba, less than 100. Actually, for 199 pesos, dalawa na yung mabibili mo. So, lumalabas na magkano lang siya, like 99.50? Genius ka doon. Syempre, paano naman ako, bumababa na yung kulay ng buhok ko. Ngayon, meron akong hair coloring shampoo. This is in Chestnut brown. It's enriched with olive oil extract. So, dito sa likod niyan, meron niyang instruction. Shampoo mo lang din talaga siya. So, pagka naligo ka, mag-hair color or mag-retouch, like ito, bumababa na yung kulay ko. So, diba, nasa bahay ka lang, it will save you money, guys. 69 pesos lang after mong magkulay ng hair. Then, samahan mo ng mga hair treatment. Alam naman natin, diba, pag nag-hair color, maganda talaga na may treatment after. Para din hindi sobrang madamage yung hair natin. Diba? Down to my favorite products ng Hairfix. Ito muna. This is their Keratin Protein Warm Hair Mask Treatment. So, nagamit ko na siya, guys. So, kailangan yung treatment sa hair natin 15 to 20 minutes before you rinse your hair. Para ka lang din nagpakulay. Kasi yung hair color, 20 minutes siya na magsistay sa hair mo bago mo siya banlawan. But this one is a hair treatment. So, di ba, magkano bang magpa-hair mask sa labas? Kung kukumputin natin, mas mahal talaga. Ayun yung ginamit ko today, kaya medyo, hindi sila pasaway yung mga buhok ko, tsaka yung mga tutsang ko. Meron pa rin naman. Ayun, kung makikita nyo, meron pa rin naman. Kasi hindi naman ako nagpa-rebond, guys. Hair treatment naman ito. Kung naman ako nag-straighten ng hair, di ako gumamit. Ayan, mas okay yung buhok ko ngayon. Compared sa normal na mga araw. 76 pesos lang. Grabe, no? Makakapag-hair mask ka na sa loob ng bahay for 76 pesos. Ito, para ka na rin nagpasalon. So, ito talaga yung naging favorite ko talaga dito. Okay rin naman sa akin to kahit nga ito lang eh. This is their 1-minute treatment. Ito yung ginamit ko yung Pro Straight. Ito naman, perfect siya para sa mga frizzy hair at saka chemically treated hair. Sasabi ko dito, mas nagiging bagsak yung hair mo. Malambot siya. Tapos, yun nga, hindi mo na siya kailangan suklayin kasi parang nagsuklay ka na rin after. Tapos kahit air dry lang, kahit hindi ka mag-blow dry, maganda yung itsura or maganda yung effect nitong product na to sa hair natin. Pero hindi ko sa inyo ma-assure na sobrang straight. Like if you have curly hair, magiging straight. Syempre hindi. It makes your hair less frizzy. Masasabi ko, mas buhay siya. Ayan, nagamit ko na siya. Twice ko na itong nagagamit pero meron pa siyang laman. 30 ml ito, mga kaibigan. May iba-iba kasing variant yan eh. So, meron siyang Pro Straight. Itong 1-minute treatment nila, meron din Pro Volume. This one naman, for dull and thinning hair. So, thickening and nourishing yung purpose nito. Tapos, ito naman ay Pro Rescue for dry and damaged hair. Parang bagay sila lahat sa akin. Kasi parang ako yung dinadescribe nila sa lahat. No? 69 pesos lang each. Kaya gustong-gusto ko talaga to. Super marirecommend ko tong product na to. Pangalawa, kaya ko siya nagustuhan, hindi lang dahil 69 pesos siya, pero nagustuhan ko siya dahil effective siya. Pangatlo, ang super nagustuhan ko dito ay 1-minute treatment. Mahilig kasi ako sa mga ganon, yung hindi masyadong mahaba yung downtime. I am a mom. Kailangan mabilis kang kumilos dahil marami ka ding ganap sa loob ng isang araw. Mas natapos ka na mag-shampoo habang naliligo ka. Right after mo mag-shampoo, pwede mo na siyang i-apply. Tapos just wait for 1 minute and rinse your hair thoroughly and effective and affordable. And also, they have, ito meron sila, hindi ko pa ito natatry. So, ito, Keratin Protein Treatment. This is straightening and also relaxing, enriched with soy protein extract. So, nakahati siya sa gitna. So, you can use this one first, tapos ito. Good for 2 uses. Pero, feeling ko magagamit ko pa to ng mga 4 na beses. Well, depende kasi sa hair mo, diba? Hair ko kasi, mukha lang siyang makapal, pero manipis lang yan. Ito hindi ko pa rin ubos, no? Hindi ko pa rin siya ubos. So, feeling ko mga 4 na beses ko itong magagamit. Baka sa isang ganito, 2 beses ko siya magagamit. So, let's see. By the way, guys, ito 89 pesos lang to. So far, lahat na na-try ko sa Hairfix, nagustuhan ko talaga siya. So, ngayon naman, guys, ipapakita ko naman sa inyo na first time na ginamit ko tong tatlong to. Guys, ang ganda! Ang lambot ng hair ko!
Oh! Ano ba? Magsusuklay pa ba ako? Ang ganda. Excited to see yung itsura niya. Guys, wala pa yung suklay-suklay. I swear. Guys, ngayon naman, itatry ko tong warm hair mask treatment. So guys, itong itsura niya. Medyo inisip ko kung paano siya, pero nandun pala sa loob yung product. Ganun pala. Kaya pala isusuot mo muna bago mo imamassage siya sa hair. So, ito naman yung pang stick. I mean, yung pang dikit. And lalagay ko na. Okay, so mga kaibigan, nandiyan na siya. And then I'll just massage it. Tapos, iwan ko siya for 15 to 20 minutes. And then, saka ko siya i-rinse with water. Ito na. Hindi ko pati sinusuklay, pero wala siyang tangle. Oh, ngayon pa lang ako magsusuklay. I'll show you. Super bagsak. So guys, if you want to treat yourself and you want to give attention to your hair na hindi mo kailangan sobrang gumastos ng malaki at gusto mo pang ma-achieve yung para kang nagpasalon, yung soft, bagsak, smooth, at walang tangle, hindi siya frizzy, without using any heat sa ating hair that alam nga natin na nakakadamage yun ng bongga, you can try these products ng Life-Strong Hairfix. Super affordable and effective. You will see good results after. Kaya, marirecommend ko talaga siya sa inyo. And available siya sa Watsons, guys. If you'd like to order, since lahat tayo naka-quarantine, pwede naman tayong mag-check sa Watsons website. So, available siya sa Watsons stores and even sa SM Department Store. Kung meron pa kayong mga products na gusto nyong itry ko, just comment down below. At kung may questions kayo about these products, ito sa Hairfix, ganyan. Maraming pong salamat for watching this video. Please don't forget to subscribe to my channel. Tapos like mo na rin itong video. See you in my next vlog. Bye! Flying kiss, anak. Wow! Subscribe to our channel! Yes, what are you gonna do?